So, welcome to our drive this 2026. Kung natas Puente Osmeña kay mo ni nag-andam na si Sinulog pero ingani pang dagway diri Christmas paghihapon. I don't know na pa ning Christmas tree niya po sa Sinulog. Wa pa ni gidismantle but yes. Mao ni dagway sa Puente Osmeña. Oh, mao ni ang mga mani diri magtapok. This is the best place to watch the Sinulog. Di ba miyong? Nanas miyong, yes. Diri gid na, motuyok mo gina diri. So manayaw gina sila diri, ang mga artista magbabay-babay gina diri. Problema lang daghan kay tao din napita, maghuot yun eh. Yung say bawal mo labang kanami nga na ba magpabuyag ang mga tao, manglabang yun. Oh, listen sa Isuds Puente ng panahon na. O yan, man yung mga bagong building diri. Ang video. Pero mabita, I think karong Sinulog season, hopefully magdahom ta, mag-expect nagdaghag mga tao. Jones na. Doon na seaside. Mag-expect nagdaghag tao, of course. I think sa mga turista. And we're hoping na mga rigid ang mga tao. Okay. Original route. Oh, di ba? Diri man balik sa original route. Naman na yung dagway kong gabi. Abtan magiging gabi ang Sinulog. So, ingani ang dagway. Kung abtan kagabi ngani ang dagway diri pero mas bibo na tingi during that day. This day, I think usarap na kasayad ang gamiton, di kasayad di na gamiton. Okay na, labi na ron na BRT. Na BRT na daan. Nawatakibaon sa mahitabuan ng BRT. Kay mura di na mo fund ang World Bank. So interesting sa na development. Pero anyway, maning original parade route. So maning agiana na to kung magsinulog ta. Diri mo agi ang contingents. So swerte itong mga nagpuyo diri sa Urgelio, sa Ramos, dool ra na. And if you're not from Cebu, if you're planning to find a place to stay, okay ra na diri sa Urgelio na ni mga kundo-kundo diha, ni mga hotel dito sa Puente, sa Osmeña Boulevard, dool ra na diri. Although mo nakita na medyo mas mahal na na. I had nakahatod ko sa una, naghatod diha nag-stay ng mga kundo-kundo diri sa Urgelio. Oh, yeah. Perfect na gid kanina spot to watch the Sinulog kay paggawas nimo na dire. Oh, di ba? Kuha na. Pit senior na ka. Labi na to mga taga Urgelio lang maglakaw ra ka. But also I suggest na kung ganahan gid mo tanaw nice na performances, pagpalit na mag tickets una na di mga t-shirts. Mga Sinulog shirts, mga negosyante na to na maligyang t-shirt. Mao ginay lang pwesto dire. Although daghan man maghimog t-shirts like kanang island souvenirs for example, kuan sa nila peak season sa nila, especially sa ilang cut and style. Di ba? Normally mag-launch na ang cut and style karong Huwebes. Hunong sa to dire kay nata Speed Rosario yan ay traffic light. So mao ni guys, ang dagway padung ta sa Osmeña Boulevard. Straight lang yun ta, padung ta sa Santo Niño dapit. Nangita, nag-scout namin yung asa mi kuno stay sa prosesyon, di pa kuno GB Tower. Puyan na pero ang problema lang kung dito may butang na room dito sa Luyo. Tapulan kay ba. Kanan diri nagatubang dili. Kuyaw na kus metro. Ang metro ron. Karon pa sa nagpasko. Saan yung metro? Sidlak mong metro. Yung metro sidlak man. So man hindi dagway diri sa gabi and then in a while mo agin ta Shibuya of Cebu. Pero di na Sibuyas na. Bitaw, mga na diri tanang metro. Yan mo agi na tas Colon. Mo labang tas Colon. Nga ba night market no? May bawaan na to ron. Una pa may night market. Sige, manto na may sa Shibuya. So maning Shibuya kung Cebu ko no. Magkinang labang ron. Nagyan po night market. Kita mo na. Kana ang dana straight na anto dito Parian dapit. Nice ko nung stay sa Astrotel.
Nabi 3 hours diya. Pero tao na Astrotel. Pero wala. Anong panahon na sad kung mag-Astrotel ka, kung daghan kay tao diri. Kapag naog nimo napaginga kay kailam, yun oy nag-Astrotel lagi ka. Tuktok ko. Oh, sumao ni dito pa dong sa Basilica Minor del Santo Niño de Cebu. Oh, dari mga kilid-kilid, mga paborito ni diri. Oh, mga tabo sa banay na ra, wa man kay nagtabo ron por naagi hapon. Best Buy, Orochina, ano ni original na Orochina tingali. Di ba? Oh, Happy Mart, oh, di ba? Walo lang. Oh, sulbad na nan. Ang RTW, oh, dito ko kanina. Yeah, My Joy, mga classic 3. Pero diretso lang ta kay wagi lang des Basilica kay ilisod kay direskuan. Diri ba ako ganina ni kaon ko sa paborito nguyong nga nimyong ako ito gi-mention by the way sa akong vlog. Watch out for it. Ngaling nguyong sa Plaridel. The famous Plaridel nguyong. Di ba mauna mo yung? Di pa na. Mauna Plaridel. Plaridel ng nguyong. Kawasa umay. Bao dito yung Plaridel. Sakto to. Ano yung kuan? Diri ang controversial na mang inasal ana ikaon ko nung kanang sidewalk, di ba? Posa na to. So mani guys, mana itong mang inasal rin mo agi tas Basilica samtang makaagi pa ta kani man ni entrance puhon. Especially kay mga Thursday na di na ni mapagian ni mog tao diri. Ano sarado na to. Ay tao rin makaagi, I mean di na pwede sakyanan. Nara na kilid-kilid ang mga sakyanan. And mga ni dagway sa Santo Niño at night. Diba? Grabe na ang bantings kay mga namang piyesta. Fiesta Senior man tawag ng mga ni una. Nagyapon tong Christmas kuan eh. So maning entrance dire then wala na kung ganahan mo musod ano yung mga bawal na sulubad ikaw short o chinas-chinilas o mga miniskirt. So really sad kuan ano yung mga rules o daghan nanimba anti-Semitic mass mandiron. So maliko na ta mana na ni bantings sa Santo Niño. Basically diri Santo Niño na except diri dapat nasa nilaing entrance diri for pedestrians na for Santo Niño pohon kay puno mo yun ni. So hapit na ang Sinulog. Pero of course malagi na mo intersect siya sa Christmas na Christmas pagdating diri sa City Hall o sa Magellan's Cross. Bantay ka mabanda kastong nga ha. Ano ni ang water entrance o na suga mo sa kulo sa carbon. Carbon man ni suga o katulad carbon nito. May mga suga. Sa Chinese Museum nasa na diri nasa wifi actually diri ko parking ka pero okay boss password. Parking ko niya kanina. So bang buwan wifi diri og sa office of the Vice Mayor. So mana yung Puso Village guys. Mahuman na itong quick tour sa gabi diri sa Cebu. Puso Village. Itong Senior Citizen Park na ni Chapel ron. Diba? Kung diretsohon na nimo, carbon yapon. Pahak man ang Santo Niño. Attention. Ano ba? So mana nindot yung panganod. Tinuod ba ka itong picture ni kung ano, local Cebuano ba ito na makita ng Chocolate Hills mukha ito eh. Huwag ko kayo bawat. By the way, sayang kayo dahil magpangano doon, nindot ko na kayong full moon ron adlawa ko ang karong adlawa full moon man ang moon ko no closest to the earth so dako siya and the sun is closest to the earth sad so medyo yellow taning moon ron pero man sorry ya paganda pag meteor showers ron so sayang pero ano naman
Yalihan dito sa mga clouds. Pero anyway, muna na ang Cebu at night. Thank you so much for listening and watching. Kita-kits na sa susunod na tong buwan. Biyahe-biyahe. And Happy New Year again, once again. This is January 3, 2025. Dirita sa Cebu South Coastal Road. Going to, Padung New Star, Padung SM Seaside City, Cebu. Bye.